Kape. Freshly ground coffee. Bango-bango. Nandito na kami sa Baguio Market. Anong pangalan nito? Baguio Public Market? Public Market. So dito kami sa may area. Ito yung first place na makikita nyo. Yung maraming tourist area. Tawag ni John dito tourist area kasi dito Tourist shop. Tourist shop. Dito bumibili yung mga tourist. So tingnan nyo guys. Mga pasalubong. Ayan. Tabi-tabi sila dito. Save lang naman! 1, 2, 3, 4. Hindi niya na lang nilahat. Ito pa yung bestseller. Tapos, sagada. Ay, may mali! 1/4 pwede. Magiling ko. Magkano ang 1/4? Gano'ng karami ng 1/4? Ganyan. Okay. Sige. Dami na. Dito kami ngayon sa Garcia Coffee. Bibili kami ng coffee. Ano yan? The smell. Bango. Bakit ang mahal? 130. Ito. Ito, gusto mo? Ito ang gusto ko. 60 pesos a kilo. 70. Grabe guys, sobrang mura ng gulay dito, di ba dad? Ayun na si dada, nag-hoarding na siya ng pang salad niya. Salad! Ito kasi itong mga lettuce na to. Hindi ba? Dapat ubusin natin agad yan. Baka masira. 60 pesos. Okay. Isang araw tayo, isang linggo tayong magsalad. Wow! Okay. Ito tinan mo yung manok. Ang laki-laki. It's too cheap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Magkano kilo ng bangos? Yan, 190 isang kilo. 190. Okay. Ay, baboy ba daw? Pork chop. Hello guys! Balik na kami! Hi! Hi naman ng hi ito. Ako na mag-ano. Sige, akin na. Ako na. Hello. Tayo ay mag-palengke haul. Anong mga nabili natin sa Baguio Public Market? Sasalita din siya. Palengke haul! Dado na sa likod. Hi naman ng hi itong isang. Hi! Hi! Oh, shark daw yun. Shark. Okay, may nabili tayong grapes. Ang grapes sa kanila is 100 yung 1/2. So, yung isang kilo, 200 pesos, guys. 200 pesos. Ang kilo na siya ng grapes. Ayan.
Tapos, Hello. nakabili ako ng saging saba. Saging saba, isang kilo is 60 pesos. 60 pesos saging saba. Uy, may kausap si Dada. Ayan siya. Mahilig kasi ako magsaba for breakfast. Ayan. Bumili ako ng vegan longganisa. This is 100 pesos ang isang ano. Ito ang dinner natin. Ang isang dosena, 100 pesos. Malengke kami. Hello! Hello! Ano yung cellphone? Sabi ni Ruth. Hi! Hi! Nag-hi naman ng bata. Hi! Hi, Opa John! Hello, Pacho. Hi! Nag-hi siya. Hi! Sarap. Gusto niya si Dada niya. Okay. Commercial muna, guys. Tapos, nakabili ako ng romaine lettuce. 1 kilo. Binili actually ni John. Yung romaine lettuce nila is 60 pesos yung 1/2. So, 120 pesos sa 1 kilo ng lettuce. So, magsasalad na tayo, guys. Salad galore. Ito naman, 25 pesos ang lemons. Ang 1/2 kilo, 25 pesos. And, ano pa ba? Cucumber, 60 pesos. 1 kilo ng cucumber. 60 pesos. Hey! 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 Apple. Yung favorite niya ni River, ah. Ito naman, para kay River, squash. 23 pesos. Kalahati. Charo ni Jan, 40 pesos. Ayan. French beans. Binili ito ni Jan. Favorite nito. Magkano yung French beans, Dad? 100. 100. 1 kilo ba to? Half. Half kilos ng French beans. 100 pesos. Wow! Okay. Cabbage. Ito, bell peppers. 35 1/4. 35 pesos yung 1/4 nitong bell peppers. Nabili ni River. Nabili ni Dada. Ayan. Tapos, nabili ko for River. Ito siya, carrots. Na organic. 25 pesos. Tapos, ito, magkahalo siyang sibuyas tsaka bawang. Yung bawang, 100 yung kilo nito. So, we bought 1/4. Tapos, itong sibuyas, ano nga ba yung price nito? Parang 20 pesos ata yung 1/4. 20 pesos 1/4 nitong sibuyas. Tapos, ito ang bango. Kape. Freshly ground coffee. Bango-bango. This one is Benguet Coffee. 93 pesos ang 1/4. Tapos Sagada Rose. I think this is 100. Bango-bango. Ayan. So, yan ang ating palengke haul. So, guys, ito lahat ang nabili namin sa palengke ng Baguio. So, bago kami umuwi, namalengke na kami. Yan. Yan. Tapos, syempre, bumili ako ng cake. Birthday ni Ren. Happy birthday, Ren!